Hi guys, hindi sponsorship to pero kailangan ko lang ipakita sa inyo kung paano yung ginagawa ng mga matagal na nagmumotorsiklo. Hindi ko katulad, bago lang kasi ako magmotor, pero may nalaman ako na every time na ginagamit ng mas matagal yung motorsiklo mo, nagkakaroon ng mga residue sa loob yan. Lalo na sa lalagyanan ng engine oil. Habang tumatagal yan, dumudumi yan. So ang gagawin natin, yung mga duming yon, hindi basta-basta natatanggal yon. Hindi mo abot ng kung anong mga devices sa daliri mo para malinis mo. Nagamit tayo ng magic. Ang magic na to, water formula siya. Yung mga dumi, hindi basta-basta natatanggal sa katagalan. Nalilinis niya, napa-flush niya. Kaya tawag dito, Engine Flush Shooter. Ito siya. This is from LiquiMoly. Nabili ko kanina siya dun sa JS Speed sa may Quezon City. And this is 260 pesos lang. May kamahal pero kailangan mo to. This is necessary for your motorcycle. Gamitin natin siya. Tignan natin kung anong magiging resulta ng motorsiklo pag ginagamitan ng motorsiklo. This is my first time lang naman din. So, try natin. This is 800 milliliter made in Germany. This is made from Germany. And nakasulat dito is oil additive for 4-stroke motorbike. So my motorcycle is Sniper 150, which is a 4-stroke motorcycle. Kaya bagay na bagay siya dito. Hindi siya pwede pang scooter dahil kadalasan ng mga scooter is 2 strokes. Flushes out and cleans the engine from the inside, thus ensuring optimum engine performance and increasing the service life of the engine. So yun, kung naiintindihan nyo, naiintindihan ko naman in a way. Ang pag-applika nito is 800 ml are sufficient for 1 to 2 liters of motor oil. Add to the warm motor oil before changing the oil. After adding the product, allow the engine to idle for further 10 minutes. Then change the oil and filter, filling with clean oil. So yun. Ang sabi dito, bago mo siya ilagay, huwag mo papalitan yung luma mong oil. Lagay mo to, katamtaman lang yung init ng oil mo. So, kunyari, bago ka pa lang magpapi ng motorsiklo, tapos mo lang motorsiklo, relax ka muna ng mga 5 to 10 minutes. Tapos, lagay mo to. Pagkalagay mo yan, so, painitin mo uli yung makina mo ng 5 to 10 minutes. Habang yun, umiikot yung makina, umiikot tuloy-tuloy yun. And then, nasasalan niya yung mga dumi-dumi niya. And, tapos, i-flush mo na. Tapon mo. And then, lagyan mo ng bagong engine oil mo. And, voila! So, try na natin. Let's go. This is what we need for this process. So, ito yung socket wrench. This T-wrench. This is the oil filter for your motorcycle. This is for Sniper 150. Nabili ko lang siya ng 40 pesos. Ito sa Engine Flush Shooter. Ano mahalaga. At kailangan natin ng pansalo ng oil. So, yan. Pareho din na yan dyan mamaya. Pansalo yun dyan. This is my motorcycle. And in-elevate ko siya dahil masyadong mababa yung platform. Hindi ilalagay yung pansala. So, yung sasala ng oil. So, kailangan natin size na ito, 8mm. Socket wrench. 19 mm. O, doon naman sa ilalim yun. Yung mga maliliit, ito yan. So, mamaya. Nandiyan kasi yung oil filter na ako. Mahirap yung, ito na lang. Pak! Yan. Para magaling umikot. Yan. Diyan mo ilalagay yung si engine flush. Wala kaming imbudo. Ito na lang papel. Papalagay ko kay utol. Quick ako paano. Dahan-dahan lang. Mas hindi mapuno.
Kita nyo, nakita nyo? Boss. Ilagay na lahat. Kamay natin. Alam mo yung mga ano, kakaiba yung kulay niya. Sobrang tapang nito. Parang pati yung kalawang sa loob. Oh. Ano, kita nyo ba? Yung kalawang na itong tin can na to, parang natatanggal niya rin yung mga dumi. Ang galing. Talaga effective. Lagay ko lang. Sayang eh. Yeah. Sobrang secure natin ito. So gagawin natin ngayon, paandarin mo ulit for 5 to 10 minutes yung paiinitin mo ulit yung makina. And go. Yan na. Pwede natin yung engine. 10 minutes na siya. Stop. Tanggalin na namin yung oil. Yung oil. Papalitan natin ng bago. Put that DIY embudo. This vlog is not sponsored by PowerTech, but this is the brand that I'm using, and because this is a Filipino-made oil, the only Filipino-made oil here that are available here in the Philippines. I'm using this for about 2 years na. PowerTech, the best, made by Per2. Let's put that here and try natin i-start mamaya. Yan, nilagay na. Kay, Diyos! Ikaw pa nga lang, bad ka na eh. Diyos pa. Natalo ko na si Thor. Samantala si Thor, nakatatlong red horse lang. Ako, naka-isang case. Ganyan ka? Brad, Lakas eh. kumusta ka di sa vlog? Kumusta? Grabe ka naman. Yun, nator ka, nator. Kanya, si Thor nabuntis na. Ang taba eh. Lasing ka ba, Bert? Ang nakainom. Okay na yung motor. Bird, isang tawa lang. Hindi. Malang joke eh. Ah, yung mukha mo. Tingnan mo mabuti sa lamin. Langya ka, Bird. Ayun na, doon na natatapos ang pag-vlog ko about dito sa engine flush oil. So, try nyo. See for yourself and stay safe on the road. That's all. Thank you. Oy.